Amang nagdiwang ng kanyang kaarawan at naghatid ng kanyang bisita, patay matapos sumalpok sa tricycle ang minamanehong garong. Nagkaalerto si Ivy Hernando. Ang masayang selebrasyon na uwi sa pagdadalamhati matapos masawi sa aksidente ang isang padre de pamilya na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Nangyari ang insidente sa Barangay Bateria, San Esteban, Ilocos Sur. Sa investigasyon at kwento ng anak, maghahatid sana ng bisita ang biktima sakay ng garong nang mangyari ang aksidente. Sabi namin, huwag ka nang pumunta. Hintayin mo na lang si kuya, sabi namin, ma'am. Pero nagpumilit po siya. Kaya nagdesisyon din ang isang anak ng biktima na sumama na sa paghahatid. Nakasalubong niya yung isang tricycle, pero itong korong-korong soray-soray na yung takbo. Kaya yun, umagaw siya doon sa linya ng isang tricycle na kasalubong. Sa lakas ng impact, tumama ang ulo ng biktima sa kalsada. Sugatan ang dalawang sakay ng garong, maging ang sakay ng nakasalpukan na tricycle. Masakit mo na talagang hindi namin matanggap. Sabi nga ni mama, mas mabuti na sana kung sakit. Sakit yung kinapatay ni Papa, hindi yung ganun na talagang nadisgrasya. Patuloy ang investigasyon sa aksidente. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.